Hi guys! Welcome back to my channel! So today, hindi naman ako masyadong nakapaghanda. Ano lang to, everyday makeup. Charing! So guys, today, masayang video lang to and super quick lang. I-share ko lang sa inyo ang laman ng aking KIKAY kit! So itong KIKAY kit na to, dinadala ko siya everyday sa aking bag, sa rehearsals, kung saan man ako pupunta, parties, ganyan, whatever, kung ano-ano magmumol, mamamalengke, charing. So, ayan. Ito na nga ang aking KIKAY kit. So, unahin muna natin sa bag. Nakuha ko lang ito sa Japan Home. So, 88, Japan Home or Daiso. So, 88 pesos lang siya. Bet ko siya kasi, so, mura na nga, tapos, marami ka pang ma-store, o, diba? Ayan. So, ito na ang laman ng aking makeup kit. So, una may ahas. Charing. So, ito. Una natin, meron akong powder. Ito ang go-to powder ko. Of course, Maybelline Fit Me Matte Poreless. Ang shade ko ay Pure Beige. Ito, kailangan meron ako nito kasi pagka lumalala ang plantasyon ng oil sa aking face, kailangan natin ito. Next niyan, meron din akong Maybelline Fit Me Shine Free and Balance Foundation. Ito yung stick. Super, ito gusto kong dalhin kasi Mars, as in super dali niyang gamitin. Ganyan-ganyan ka lang, tapos blend-blend ka lang, pack ka na, wala ka ng pores. Diba? So, ayan, nasa makeup kit ko rin yan. Super tandem sila nitong powder. Next ay ang meron tayong oil control film from Clean and Clear. Dahil nga super oily ko, Mars staple sa makeup kit natin. Next ay of course ang Colourette lip and cheek tint oil in Dione. Mars, ito talaga, pagka feeling mo parang ang putla mo, lagay ka lang ng konti sa cheeks. Ay, blooming, instant bloom ka talaga. Ito, super love ko tong product na to. Next ay ang meron akong Burt's Bees Acai Berry Moisturizing Lip Balm. So, madalas pag nagda-dry yung lips ko, naglalagay ako nito. So, meron siya lagi sa aking makeup KIKAY kit. Next, of course, meron tayong wet wipes. Ito, random, kahit anong wet wipes naman ginagamit ko. Ito, from Watsons siya. Invigorating wet tissues. Cucumber yung amoy niya. Bango. Nakaka-refresh. Next, meron tayong isa na namang lip tint and cheek tint from Paintbox. 24-hour lip tattoo. Ito, super taas ang pigment nito. Nilalagay ko to madalas sa aking labi. Pag feeling ko, pag tamad ako mag-ayos ng face, ito lang sa aking labi. Gora na. Next, meron tayong pangkilay. Of course, hindi mawawala ang pangkilay. So, di ba nagkilay na ako sa bahay, ganyan. Ito, nagdadala ko nito para just in case maputol yung buntot ng kilay ko, ganyan, mabura yung kilay ko, nahulas yung kilay ko, pwede ako mag-retouch. So, gamit ko Maybelline na naman. Maybelline Fashion Brow Duo Shaper. Bongga to, guys. Ito yung may pencil and merong powder and pencil in one. So, pack na yan. Next, ay meron tayong toner. Ito, nakalagay na siya sa bote ng Clinique. Pero guys, hulaan nyo kung anong laman nito. Yes! Ang toner ng Beauty Source. Siyempre, nilagay ko lang siya dito para mas madaling dalhin yung lalagyan. Ayan. Ito, nakakatawa to kasi meron akong diatabs sa aking KIKAY kit. Oh my God, guys. So, kwento ko ba? Kailangan ko magkwento? Alam nyo na yun. Kaloka. Next, meron tayong mist. Ito yung Deoproce. Ay, ito talaga. Mars, kailangan mo yun sa KIKAY kit mo kasi
pampaano ko to eh, pampa-refresh, bawang init, yung ganun, tapos kailangan mo ng instant. Yung parang ang feeling to pag ginamit mo, parang nakaligo ka na din. Super ganda niya sa face. Ayan. Next, onti na lang to, last 3 items, mga lip products. So, ito, meron akong Elana Mineral Cosmetics in the shade Love is True. Pak! Ito, meron akong dark lippy lagi sa makeup kit ko or KIKAY kit. Para just in case, kailangan mo ng instant bababoom look. Ito na, ready ka na. So, maglalagay ka lang nito. Ang pangmalakasang look ka na agad. So, yan. Sinusure ko lagi na nandito to sa ano ko. Just in case. We never know kung kailan na-atake ang ano, di ba? Atake ang aya sa party. Ganyan. So, ayan. Next, meron tayong tint na naman. Super love ko ang mga tint. Kumbaga, ito yung mga savior pagdating sa makeup kasi instant instant made up ka, instant freshness ang binibigay ng mga tint. So ito from Moly. Ito yung Delight, number 1 yung shade niya. Yan, love na love ko yan. And last but not the least, another lip product from Bilena. It's the LTD lipstick. Eto guys, kung meron tayong pangmalakasan na look, meron tayong pabebeng look na kailangang ready na nandyan sa KIKAY kit mo. So, etong shade na to ay perfect para doon. Kung gusto mo magpa-virgin, kung gusto mo magpa-fresh lang, pa-cute lang, ganyan. Perfect for everyday. Ito yung shade na Skinny Dip. Skinny Dip. Ano ba talaga? Skinny Dip. Ayan. So, ayan. Ano siya? Nude. Ganyan. Ayan. So, ano yun? So, wala nang laman, guys. Yun ang lahat ng laman ng nasa makeup kit ko. So, that's it. Sana may nakuha kayo sa video na yon. Super short and sweet lang ng video na yon. Gusto ko lang i-share sa inyo yung dinadala ko lagi sa aking bag. Ang aking on-the-go makeup products. So, yun na yun, guys. Ililista ko lahat ng products sa description box below. Guys, comment kayo sa comment box kung ano yung mga staple makeup products nyo na laging nasa makeup kit or KIKAY kit ninyo. Ha? Follow me on my social media accounts. Please don't forget to like this video kung nagustuhan ninyo. And please don't forget to subscribe and click the bell button. Okay? Kung gusto nyo ma-update lagi sa mga new uploads ko. Thank you so much and I hope to see you sa next video ko. Bye! Pak.